Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang po ako sa pangalang Arya. Single, 33 years old, at 10 taon ng kasambahay dito sa Dubai. Sumulat po ako kasi nais kong humingi ng payo. 2 taon na po akong single at na-enjoy ko talaga. May mga naging boyfriends naman po ako dati dyan sa Pilipinas at dito sa UAE, pero sa ngayon po, wala. Nakakabanas lang yung paulit-ulit na tanong ng mga kamag-anak at kaibigan kung kailan ako mag-aasawa. Nape-pressure ako pero hindi pa din naman ako nagmamadali. Kung magiging totoo ako sa sarili ko, parang wala naman talaga sa plano ko ang pag-aasawa. May mga nanliligaw naman pero wala akong gana. Ang dami nitong ganda problems. Medyo naiirita ako ng slide sa'yo. Diba yung pagkakakwento niya parang, may mga naging boyfriend naman ako dyan sa Pilipinas at dito sa UAE. Ang dami mo, parang ganda problems ba ang issue natin, girl? So anyway, sabi niya, may mga manliligaw naman ako pero wala na akong gana. Iniisip ko pa lang na kapag may jowa na ako ulit, kailangan ko na naman bigyan ng oras para mag-text, makipag-usap at makipagkita. Tinatamad na ako. Idagdag pa dito na kailangan ko na namang humingi ng permiso sa mga bagay na kailangan kong gawin, nawawala na ako ng ganang makipagrelasyon. Gusto ko yung laya na meron ako kapag wala akong jowa. Isa pa, ang hirap ng buhay. Paano kung mahirap din yung mapapangasawa ko? Okay na ako sa ngayon na sarili ko lang ang iniintindi ko at nakakatulong ako sa pamilya paminsan-minsan. Sa isang banda tambalan, ayoko namang tumandang mag-isa. Gusto ko din namang magkaanak balang araw. Pero paano kung kapag ready na ang puso, isipan at kaluluwa kong makipagrelasyon ulit, tapos yung katawan lupa ko, hindi na. Papaano ko din ba sasagutin yung mga paulit-ulit na nagtatanong kung kailan ako mag-aasawa? Salamat sa inyong payo, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista mula 2007, Arya. Hi kay Arya na ang dami-daming ganda problems. Yung pagkakasabi niya talaga, may mga boyfriend naman ako, kaya lang parang wala na akong gana doon sa mga manliligaw ko. Doon sa mga wala nanliligaw, di ba? Oo, di ba? Ikaw nakakatamad naman. Sa dami ng manliligaw, nakakatamad sila. Saan ako pipili? Pilipinas o UAE, di ba? Ikaw na hindi pa niligawan, ikaw na hayok na magjowa, di ba? Ang sarap sa pakin ni Arya. Nakaka-learn ka. Hindi, joke lang. Charot lang, di ba? Kanya-kanya talagang mga issues sa buhay. May mga iba na ang issue talaga nila at madami akong kakilalang ganito. Juwang-juwa na talaga sila. Wala lang talaga naliligaw. Oo, sadyang hindi pa lang talaga dumadating yung taong talagang matitripan sila at matitripan din nila. 'Di ba? Samantalang ito naman si Ari, ang problema niya naman, madami naman sila naniligaw. Kaya lang parang nakakawala ng gana. 'Di ba? Paano kung mahirap sila, 'di ba? Iba-iba talaga
tayo ng issue, 'di ba? Pero then again, dahil nga iba-iba tayo ng issue, isang pagpapaalala na hindi talaga natin dapat ikumpara yung buhay natin sa buhay ng iba. Yes. 'Di ba? Kasi ang hindi natin alam, meron silang laban na kapag sa atin pala binigay, hindi pala natin kaya. 'Di ba? Yes. Kaya pala yung laban na 'yon o yung blessing na 'yon sa kanya binigay kasi kaya niyang i-handle, 'di ba? For example, may mga taong ang blessing nila sobrang tindi talaga nung kanilang kayamanan, 'di ba? Bakit hindi binigay sa iyo? Baka kasi hindi baka alam ni Lord na medyo sakim ka, girl. Ganun. Hindi ka marunong mag-manage ng yaman Oo, mo. correct. Baka hindi ka marunong mag-manage, pwedeng mawala agad yan sa'yo, o di naman kaya, ikaw yung tipong magkapera lang, 'di ba? Yumayabang, 'di ba? Nagiging matapobre, ayaw ni Lord ng ganon. So, hindi sa'yo binigay. Tama. 'Di ba? Ang binigay siya doon sa iba na alam niya na ang pagkakagawa ni Lord doon sa taong 'yon, magbibigay ito ng grasya rin sa ibang tao. Marunong mag-share, generous, hindi sakim, ganon. Diba? Hindi naman natin sinasabing kaya tayo mahirap ngayon dahil sakim tayo. Hindi naman. May iba pang dahilan. Oo, may ibang na dahilan. maaaring hindi pa natin alam. Oo, 'di ba? And tandaan, wag din tayo magpapanik sa sitwasyon na meron tayo ngayon kasi ito po ay sitwasyon na meron tayo ngayon. Correct. Hindi ito yung buong buhay natin, 'di ba? Parang ganyan. So, etong si Arya, ang eksena niya sa ngayon, 'di ba? Hindi niya masyadong feel yung pagkakaroon ng asawa. Di wag mo ipilit. Oo, yun lang. Ganun lang naman talaga simple. Tinatanong mo kami kung ano yung gagawin mo dun sa mga nagtatanong kung bakit hindi ka pa nag-aasawa, tanungin mo rin pabalik. Bakit ikaw hanggang ngayon hindi ka pa gumaganda? Bakit hanggang ngayon kahit ang dami nang nilagay mo sa mukha mo, hindi ka pa rin gumanda? Ganun yung mga tanungan para magtigil na, di ba? Ito si Arya. To si Arya. Puro ganda lang ang pinairal. Puro ganda lang. Wala na. Gando na lang. Di ba? Charot. Sagot mo rin ng pabalang. Oo. Para matigil sila at matauhan na. Minsan kailangan ding di ba? Kailangan ding ma-one time, big time. Kailangan. Kung pasmado yung bibig nila, dapat mas pasmado ang bibig Correct, mo. may ganon. Para matigil din. Kasi 'di ba baka kasi wala nakakapagsabi sa kanila na na nakakapanakit sila ng damdamin sa mga tanong, 'di ba? Or wala pa kasi nang babara talaga sa kanila, 'di ba? Try mo lang. Or better, laruan mo na talaga yung mga ganyang klase ng tao. Ay hindi, sa akin barahin mo muna ng gamit na diaper yung lalamunan. Nang hindi na makapagsalita. Yung tipong mabibilaukan sila. Ganon. Oo, hindi na makakapagsalita, hindi na makakapag-comment kahit kailan. Charot. Pero pwedeng i-one time big time na sabihan mo sa kanila sa kanila na bakit ikaw ba mag-aalaga ng asawa? Kapag nagkaanak ikaw ba magpapaaral? Ganonin mo. Pag nangingialam, or pwede rin namang wag ka nang umattend dun sa mga gathering kung saan alam mo ang dami nagtatanong. Yun yung sabi ni partner. Umiiwas ka na lang. Reunion, alam mo namang kapag ka-reunion magkakatanungan yan, lalong-lalo na kung reunion ito ng high school, tas ilang years na nakalipas, yung parang basic kailangan may mga asawa na, yun yung parang dun na papunta, 'di ba? Di wag ka na mag-attend. Yes. Kaya mo naman kumain ng pansit malabon kahit na Kahit ikaw lang. Correct, hindi mo na kailangan may event para makakain ka ng halo-halo, 'di ba? Huwag ka namang hinahin dun sa libreng pa-buffet. Actually, in fact, sa mga reunion di naman libre yan, may bagbayad din naman. Oo nga. 'Di ba? Ganon. So iwas ka na lang din. Ganon lang 'yun. Kasi yun na lang ang tanging paraan para makaiwas ka sa stress na nararanasan mo ngayon. Kapag ka tinatanong ka, kasi hindi ka naman pwedeng pilitin. Kasi totoo yun, di ba? Ang dami namimilit. O kailan ka magkakaasawa, kailan ka magkakaanak, o yung anak mo ba kailan mo susundan? Di ba hindi nauubos Hindi yung tanong? na nauubos. Kasi ganun yun. Every time na makakasalubong mo ang mga taong ito, tatanungin ka nila. At hindi Yes. matatapos yung tanong nila. Sa true. Kahit isa o dalawang tao lang yung ma-encounter mo, hindi sila mauubusan ng tanong Correct. sa'yo. And feeling ko, partner, in time, ito ding mga taong to, magiging sensitive sila kapag dinaanan nila yun eh. Parang bigla lang nag-flashback sa akin dati, yung pangungulit ko sa'yo kung kailan ka mag-aasawa. Parang isa ako dun eh. Tas nung hindi naman ako nabubuntis, partner,
na-realize ko na nakakairata pala pag tinatanong kung kailan ako mabubuntis. Di ba hindi natatapos? Hindi natatapos. So pagkatapos nun, parang naging May masensitive. kasunod pa. Oo, di ba? Ano ba yan, hindi mo na sinundan? Malaki na anak mo di ba? May mga ganun, hindi siya natatapos. Pero kapag ikaw pala yung nakaranas nun, magiging sensitive ka rin towards other people eh. Ako, I never ask now eh. Hindi na ako nagtatanong. Kumbaga parang, kung tatanungin ko man sa utak ko na lang, bakit kaya hanggang ngayon wala pa? Ganon. Pero hindi na parang tanungin ko siya kasi may mga kanya-kanya silang dahilan kung bakit wala pa. Yung mga tinatanong mo sa kanila. Pwede, ang nakakalurky dyan, baka mamaya kakatanong mo, di ba kakakulit mo, isang araw may sumemplang sa'yo, sabihin, bakit ikaw hindi ka pa namamatay? Ang lakas ng ugali mo. Hindi ka pa Ang sama ng namamatay. ugali mo. Oo. Ba't hindi Kailan pa ka ba kukunin ni Lord? Oo, kailan ka ba kukunin ni Lord? Baka may isang araw may gumanyan sa'yo, Ay, di buti ba? sana kung yun ang tanong. Paano ang tanong? Kailan ka ba kukunin ang kalaban ni Lord? Ayan na nga. Diba? Mas nakakatakot yun. Hihintayin mo pa ba? Wag mo nang hintayin na ganyan ang itanong sa'yo. Wag ka na magtatanong. Lalong-lalo dun sa mga hindi pa nag-aasawa. Lalong-lalo na sa mga hindi pa nagkakaanak. Kasi sila din mismo maaaring number 1 by choice. Yes. Or number 2, hindi nila choice na wala silang anak ngayon, pero May ibang dahilan. May ibang dahilan na hindi maipaliwanag. Tas mangungulit ka pa. Sa totoo lang din talaga, truly, ikaw ba yung magpapaaral kung makapangulit ka? Di ba? Hindi naman madali yung pag-aasawa at hindi naman madali pagkakaroon ng anak. So nangungulit kayo ngayon, di ba? Tumigil-tigil nga kayo. Nakakainit ang ulo. Iinumpisa nito ni Arya na ganda-gandahan ng problema. Actually, Diba? ito, may message to for Arya and do sa Mga do sa nagtatanong. mga mausisa ng buhay. Sa mga marites ng taon. Sa mga pakialamera, intermitida kung Ayan. tawagin. So sa for mga, Arya, sa mga asosasyon ng mga pakialamera, pakialamera. i-chismosa. Diba? For Arya, i-appreciate mo lang yung freedom na meron ka kasi nga Yes. sabi mo, 'di ba, yun yung gusto mo. So i-appreciate mo lang. Kung hindi mo maiiwasan itong mga taong ito, di tama, busalan mo na lang. Titigil din naman yung Diba? pagkaramdaman nilang, ay teka, ba't kaya ako nabusalan ngayong umaga? Bakit ganon kanina ang sabi mo, layuan mo sila. Ngayon, Yun ang, may nakakahawa kasi yung opinion mo eh. Ngayon Kaya may minsan na ako nagsasasama sa'yo eh. Hindi talaga ganun yung sasabihin ko, pero Bakit bigla may busal? Yun yung nangyari. Hindi, Yung natawa ako dun sa... Nagtaka ako, bakit may biglang may busal ako ngayon sa bibig? yung mga tao talaga, totoo pa kaya yung mga sinasabi nito mga to? Yung seryoso sila, pero bakit ganun yung sinabi? Hindi, syempre ikaw na bahala kung may magbubusal talaga, di ba? Pero ibig sabihin, itiko mo yung bibig mo. Di ba? Bago pa may ibang tao na masaktan, ganun. No? Yung sinasabi mo to Arya, Yes, for Arya, Enjoy your enjoy mo lang yung freedom. freedom na meron ka ngayon. Kasi darating din naman yung time na ibibigay sa iyo kung talagang calling mo ang marriage o Correct. pagkakaroon ng asawa, edi bibigay naman yun in God's perfect time. Yung issue niya kasi partner, paano kung problema na ay ready na ang puso, isip at kaluluwa pero yung katawang lupa pawala na. Ganun talaga. Let's cross the bridge when we get there. Saka na lang, Hindi pa panahon yes, yan. saka na lang natin problemahin. Wala pa naman, hindi pa naman dumadating eh. Meron ka bang assurance sa buhay ka pa bukas? Hindi naman sa nananakot, Arya. Nakaka-trigger kasi ganda-gandahan mo kanina pa eh. Nati-trigger ako sa'yo. Basta chill ka lang. Oo. Huwag mong gawing komplikado ang mga bagay-bagay. Simple lang naman eh. Kung malaya ko, di ba, kung na-enjoy mo yung pagiging single, and appreciate your singlehood. Yan, Diba? ganon. May mga, at saka parang ramdam ko din sa kanya partner, parang yung pagod na pagod talaga siya sa relasyon. Di wag pero, muna. pero temporary yan I mean, kaya nga, wag yung, ito yung sabi ko kanina partner na, this is just a situation in your life. It does not define your whole life. Hindi pa yan yung buong buhay mo kasi sa ngayon, pagod na pagod ka. Sa relasyon or iniisip mo pala yung relasyon na papagod ka na, pero dadating ang panahon, hahayok ka din, di ba? So, bakit ka pa mag-forward muna doon? Yes. Sabi nga ni partner, let's cross the bridge when we get there. Dito na lang muna. Enjoy mo lang yan. Na hindi ka, ano problema natin, di ba? Ang problema natin, partner, yung mga membro ng asosasyon ng mga pakialamera chismosa, Yan. Diba? Huwag niyo pong hintayin na busalan kayo ng kapitbahay Yan. niyo o lahat ng mga tao na pinakikialaman niyo ang buhay. Tumigil-tigil po tayo minsan. Correct ka. Diba, maghinay-hinay sa mga sinasabi natin. Huwag tanong ng tanong kung ang tanong naman yan ay hindi mo ikayayaman. Ay, nako. Kung hindi mo naman pagkakaperahan, di ba? Huwag ka magtatanong sa buhay ng may buhay. Yan ang sinasabi. Pakikialam po ang tawag dyan. Oo, hindi. Pagiging intermitida po. Oo, di ba? Gusto mo ba yan? Alam mo, parang pag namatay ka, Oo. ang sasabihin ng mga tao, alam mo naman yan, nung nabubuhay yan, pakialamera yan. Ay, hindi lang siya pakialamera, intermitida yan. Di ba may mga ganun papabul? Binubulong pero rinig naman.
Gusto mo ba yun? Ayaw natin ng ganun. Basta maging astig ka lang, ganon, 'di ba? Arya, kailangan hindi pa hina-hina dito. Kailangan na astig ka laban sa mga maraming nagtatanong. At sa buhay, kailangan maging astig tayo. Kaya naman shoutout sa lahat ng mga kaastig. Panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye o saan pa man. At mas gawin pa nating exciting at astig na astig ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag-enjoy sa mga paborito mong laro. Ang astig sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pa maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus app, kumpleto at always updated. Kasama dyan yung mga exciting games na favorite mo. PBA, NBA, PVL, boxing, volleyball, soccer, basketball at marami pang iba. At pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports property sa aming web-based or mobile applications. Gamit lang ang inyong mobile device o diba all-in-one na anytime, anywhere pa. Ang Arena Plus ay licensed ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil gusto naming astig ka, astig rin ang official endorser ng Arena Plus. Kaastig mo ang Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA. Si Scottie Thompson at ang Pinoy pride na umaariba sa mundo ng NBA. Ang phenomenal film basketball star na si Jordan Clarkson. At ang halina sa Arena performed by the one and only Glock 9. Kaya naman download Arena Plus app now in App Store dahil sa Arena Plus, astig sa sports! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!